Subok ay grabe, unang kayo kuya at ate. Kung ikaw ay inabusan, iligtas ng grabe tulpo. Isubok mo kay grabe, kahit sino dito pwede. Basta nasa katwira ka, sigurado tutulungan ka. Kapag ika'y naarugyado, isubok mo kay tulpo. Pero pag nagsinungaling ka, ikaw ang papagalitan na. Ito naman si lalaki, tumulog kay Boss Rafi. Gusto niya ang asawa niya, makipagbalikan na sa kanila. Pero ito, asawa niya, ayaw na sumama sa kanila. Kaya itong si lalaki, umiyak sa national TV. Ang sabi ng asawa niya, tanga-tanga daw kasi siya. Pinabili siya ng hotdog o kutlo ang pinili niya.